Good afternoon. For today's video, ay magtatahi tayo ng mga damit. Hello. Hello. Alam niyo si Lolo Rick, kahit pinapakain pa ng agahan, tanghalian, merienda, isa, duha, duha, era. Yung ko, duha. So, ayan, nagutang ako ng sabon. Utang-utang muna. Kahit napakainin mo yan siya, magtuktok pa din yan siya nang hihingi kasi gutom na naman daw hindi ko alam kung ulian niya na ba siya o totoong gutom lang talaga pero pinapakain din naman namin pero minsan talaga yung sobrang hirap hirap kami sa bigas minsan talaga wala kaming bigas minsan two times a day lang kumakain siya pagkagaya namin pero pinaka, pinapakapin namin siya para ano yung gutom niya kasi talaga ako minsan magawa kasi wala din talaga kami walang wala yun nga manghingi ako ng tulong sa social media dito sa dito sa YouTube pati minsan sa magpo, magpo na ako sa Facebook. I iniiwasan ko kasi mag sa Facebook dahil doon lahat ng kamag-anak ko, both sides mama at tatay ko. Tapos 'yun malayo kasi ako sa amin, sa aking tata, sa aking aming lugar tapos kapatid ko mga doon, gusto nila uuwi ako. So masyado hindi ako masyadong magpo-post ng mga hindi maganda sa aking Facebook minsan kahit piko na piko na ako kahit sobrang depressed ko kahit minsan umiyak ako mag sa bahay dito sa bahay sa kwarto umiyak ako sobrang yung sobrang punong-puno ka na sobrang hindi hindi ko ma-explain dito pero yon yung ganun yung iiyak na lang dahil sa sobrang hindi, hindi, talaga okay yung ano mo, yung mental health. <laughs> yon Kaya, iniwasan ko sa Facebook mag-post dahil alam ko ang dami makakita tapos yon magkukomenta naman yun sila or mag-visit sa akin na ano yan, bakit ganyan, anong post mo, o, kung hirap ka na dyan, uuwi ka na lang sa inyo, uuwi ka na sa atin, ganun ganon sila. Tapos pag tayo, may anak tayo, may pamilya na tayo, hirap din mag agad-agad, mabuti kung malapit. Eh, ang layo namin, kailangan namin ng pera talaga pag uwi kailangan namin ng pera kaya dalawa kasi maglaba ako ngayon kailangan natin ng pera pag uwi baon pagkain pagdating doon kasi hindi dat wala wala agad-agad trabaho pagdating doon may gumahan kami pwede si Chris mag gumahan doon pero wa well, after one month pa din yung pagbenta mo ng guma kaya kailangan may budget kasi sa isang buwan talaga na madadala doon na bigas at pang-ulam yung mga ganun ba pang sabon tulad ng ganito yun ma, yun tapos, yun kaya hindi ako maka uwi uwi or maka ano agad agad na uuwi di tulad noon ma, bata pa si Dudong buhay pa ang nanay ko pag sabi ko uuwi kahit mamasahe lang talaga ang dala namin ni Dudong, uuwi talaga ako yung maliit pa si Dudong one year ako, one year si Dudong mas, ha, doon ako nang anak kasi dati hindi man ako welcome dito sa lugar nila wala akong wala, mag-isa lang ako pag magtrabaho si Chris. So, doon ako nanganak sa amin kasi walang tutulong sa akin dito pag after ko pang trabaho si Chris. Tapos ang hirap ng kalagayan din ba ng aming tinitirahan ni Chris noon. So, umuwi ako doon, doon ako ng anak After bumalik kami dito, 7 months si Dodong. After 1 and 3 months si Dodong, 1 and 3 months o and 2 months, 1 year and 2 months, umuwi ako agad sa amin, um, bumalik. Dahil nagkagulo dito, may mga nasasabi silang masakit, masakit talaga hindi ko nasabihin kung ano yon pero masakit. Karinig kami ng salita, tapos marami talagang hindi magandang salita. Umuwi ako ulit sa amin, at bumalik ako dito si Dunung ay 3 years old na. Matagal-tagal din, mas, magda, sobra, sobra 2 years, akong hindi bumalik dito sa kanila. Pero si Chris ay sumama. Sumama si Chris. So, yon So, alam nyo, hindi ako masyadong nagbablog. Nagbablog ako yung mga ginagawa kong vlog ano lang, mga random videos ko, tapos nagla-live lang ako kasi, sa past few weeks, days, hindi talaga ako okay, marami akong dinadala hindi naman sa nag ako hindi talaga okay may palpitation minsan, pero kaya na pero ang hindi ko talaga kaya yung yung ang dami kong problema ang dami kong obligasyon na in, iniisip na hindi man sana dapat ako kung pwede man sana marami kaming pwede tapos yun lalo na kay Lolo Rick wala na siya na namang ano, banig wala na naman siyang kumot yung lamit wala na naman so yun ang dami kong iniisip tapos so yung manghihingi ako dito sa social media minsan before ako magpost sa social media sa youtube ko ng mga ganong ano iniisip ko pa yan ng na maraming business ma iniisip ko na yan kung hingi ba ako, kung magpost post ba ako kasi at totoo lang, hindi naman obligasyon nyo ang kalagayan ni Lolo Rick, obligasyon ng mga kamag-anak niya yun kaya minsan dito na ako sa YouTube humihingi ayaw ko talaga sa Facebook magpost post kasi maraming magre-react doon na nakichismis lang din alam nyo yung ganun tapos ang dami ko talagang pwedeng sasabihin dito sa aking vlog na hindi ko lang sila sinasabi kaya nga magla na lang ako kasi para hindi ko na hindi na ako maganito. Pero vlog ko naman 'to, 'di ba? Pero alam niyo ang hirap na naranasan ko simula-simula, sobrang dami hindi ko lang nasabi lahat ito, pero kaya siguro yung anxiety ko, yung nervous ko. Kasi noon hindi ako ganito. Kaya kung lumakan mag-isa, kaya kung maglakwat siya mag-isa, kaya kung magsaan-saan magpunta. Pero after akong pagbuntis ko, doon nag ang pagbuntis ko ng ganito. Kasi parang feeling ko wala akong kakampi, mag-isa lang ako dito, wala akong kakilala, hindi ko maintindihan mga salita nila tapos ayaw pa sa akin ng mga Thank you for watching.